Hello guys, welcome to my channel. This is Top Chrono Disena TV Vlog. Andito naman po ako ngayon sa Skyway Connector po, dito sa may phase 2 po, dito po sa may Yeltad po. Ito, matatapos na po yung entrance po. Mga ilang araw na lang po. Tapos, kung patadaanin na po yung entrance po dito sa may Yeltad po. Huwag niyo pong kalimutan mag-comment po kayo ng star po at huwag niyo rin po kalimutan i-follow niyo na po ang aking Facebook page, TikTok page, Instagram page at i-subscribe niyo rin po yung ang aking YouTube channel po. Tara po, silipin po natin yung entrance po. Ito po. Kahit walang opisina po, bali i-continue pa rin po yung ang pagko-construction po. Gawa po kasi pinamamadali na po yung entrance po dyan dito sa may Yeltad po. Pinamamadali na po talaga po yun para magamit na po siya. Ito po, yung exit po sa may Lipanta po. May Lipanta po. Kaya ito, takyo po tayo ngayon po doon. So, pasensya na po, bali. Kasi nag-bike po kasi ako ngayon po eh. Itong exit po sa may Loyola po, kaya silipin po natin po ngayon. Pero yung entrance po sa Yeltad po ay patapos na po siya. Kung hindi sa January po madadaanan po, February o kaya March po. Kasi pasensya na, baka ma-templang kasi rin po ako, bali baba muna po ako sa ng bike po kasi wala eh, nasa ma-templang pa po ako rito po. Baba muna po ako ng bike po. So What's up, Pop? Your blood! Vlog. Ito. Ito po. Pero ginagawa na rin po yung exit po dito sa may Yeltad po. Nako-up na rin po. Pero dun sa may entrance po sa Loyola po, bali ilang araw na lang po, ay patapos na po. Ito po. Bali, sesemento pa po yun. So, balik po tayo dito po ulit sa exit po. Kaya po kasi ginagawa ko po itong yung Skyway Connector po dito sa Facebook page. Ito po, gawa po kasi minamadali na po ito. Namamadali na po. Namamadali na po.
At huwag niyo pong kalimutan mag-comment po kayo. At huwag niyo rin pong kalimutan, please like, share, and subscribe po dito sa aking YouTube channel po. Thank you for watching. God bless to all po. And Happy New Year po sa inyong lahat po.